Gusto niyo ba ng hashtag food goals? Idi magpunta na sa Mangaldan. Tara na't sumugod sa GR's Pigar Pigar. Huwag nang magpahuli sa uso at simulan na ang ultimate food trip kasama ang inyong tropa. Para kang pigar-pigar dahil sa'yo, ang buhay ko'y mas sumasarap at mas nagiging kumpleto. Woo! Oh, corny diba? Sabi ko nga shut up na lang ang mouth. Pero in fairness ha, masarap talaga dito at hindi tinipid sa gulay. Naparami pa ng taba. Naku po, sira talaga ang diet. Ang cute naman ni ate. Mapapangiti ka na lang sa kagandahan niya. Parang masisira ang diet ko nito. Mapaparami yata ako ng kanin. O ano Nagar? Tara na, gamitin mo ng motor mo at magpunta na sa Mangaldan. Sayang ang motor. Ano Nagar? Kumakain na ako dito. Andyan ka pa, nakahilata. Woo! Pati sabaw, masarap. Kaya mapapaulit na naman ako nito. Pwede bang mag-uwi ng sabaw ate? Kasama ka na rin. Woo! Oh, kumakain na ako dito. At ikaw, nakahilata pa rin. Yan kasi, kaka-cellphone mo yan. Thank you sa pag-asawang ito dahil after 5 years, nakatikim ulit ako ng pigar-pigar. Masaya na si Bambi! Bambi, busog na ikaw? Busog na ba yung aso mo? Busog na, busog. Buti pa yung aso. Sosyal, pigar-pigar yarn.